Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Ap namin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyal. Idi kalman laeng. Nebag nga malimyo aming nasangapada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Iti fanpage nga dir manong Nemi, amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at di manang nasumangbay iti programa. Idi, kalman laeng. Karat ito di pagayam nyo ni manong yung Nemi Ruiz, Mr. IKL. No idikit Mr. KL laeng, kahapon lamang lang, mita, IKL, Mr. IKL, Mr. IKL, idi kalman laeng, manong naming. Please share this program, mga ka-nemers. Share. Kamsak ba yung papagayam, ti ante panangiyabasa, ti pakasalitaan, idi kalman laeng ni Ross. Naganlaing nga Rose ka talagang napintas kas may nga sabong. Anya nga ito nga pakasalitaan idi kalman laeng nga napasamak kaya ni Rose papagayam ni padaanan nyo. Hindi nga rin ni Ruby. Dati pakasalitaan ni pagayam tayong Rose. Kurana to'y idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong Nemi madama iti panakichat ko. Hari kagayem ko iti Facebook. Adakit salad ko manong Nemi rabii. Kabigatan na kat Sabado oray mapuyatan na kunak tawan ti klase. Third year college sak manong Nemi ti kursong accountancy. Alas 10 ti rabii manong siriring pa lang ni mama. Amok kabutan agun-uni pa lang ti TV iti salas. Nung amin saan nga mapasangpet manong Nemi ni mama ni Manong June ti inauna akabsat ko. Saan nga makaturo aging ganti na mapasangpet. Balog namin ken palikero ni Manong June. Konsumisyon ni mama gapukeng kuana. Nakabraduaren ni Manong John, may san nga engineer, Manong Nemi, agtrab-trabaho. So, saan kay baga, ni mama kikuha ng asawan, tapos nakalan tibiyag na, tadikat agchichik sila tat amuna. Tunukwan, makasarak ka ti, katapat mo ta. Papatayan da ka kung kuna ni mama ko. Numuna ta. Saan lang nga di babalasang Manong Nemi, ti suki na, pati ada asawa na, tutupan na. Palikero, playboy nga talaga ni Manong June. Agnakan ko doon lata kung kunan ni Mamano ko. Hindi makita ko Manong Nemi nga nag-friend request. Kanyak. Nukasta nga jak kursunada Manong Nemi jak i-accept. Nakada doon, nakapila dito, taga doon friend request. Ikat lalaki Manong. Kinitak niya profile na Manong Nemi, amok na talaga sa sinureto nga lalaki ko. Wow. Magmayat ti picture na Manong Nemi, macho. Jimmy, lover boy. Nao, kaski di Manong siguro dito. Jimmy tinagan na, di account na,
Jimmy, sa napasurutan, open and close parenthesis, lover boy. Ngayon nagugwapo, dikit-dikit, picture na manong name. Inaccept ko. Madamdama pa yung manong nag-create ngayon, ti messenger. Ala, numuna ta video call. Ay, kaya ta sumata. Dagos matlaangan nga. Tawagan na, lako. Kinansel ko manong. Chat na lang. Kunak. Abo nakichat mo manong. Di ko, nag-dial man manong video call. Nagloko na ito yun. Wala. Inaccept ko man laingan. Renisip ko manong. Wow. Nakasando nga nung name, nagkwapo nga talaga. Makapain love. Hay. Nagpintas pa yung busos na manong. Eh din to siyak ka nakapaklebak itirabaw ti kama manong name. Kat siyempre, aging ga iti puon ti barukong ko ti makita. Kanyak. No muna taon. Awan ti brak talaka na iti ako manong. Napindas ti pamagik manong. Malak ka ni mama. Nimet manong imbalak ni papa. Nabayagin nga balo ni mama. Among ka dinuan nakatayan ni papa. Kas ka ni manong. Palikero di papa. Hay. Imisa makmet manong nemi. Hay. Rose? Yeah. Si kaya ni Jimmy? Jimmy Loverboy? Ka-opposite lang. Sana ka Loverboy. Ngayon no, agbalinak man nga Loverboy. May salahin di babae ti biyak ko. Pasensya ka na. No. Diretso ak. Agyaman nagtang. Inaccept na kasagod. Sikaman, dimawag ka nga dagos. Sorry ha, napakabasula. Beauty. Biyak ana. Ana, narinig Diyos kansa. Video call pa eh. Tapos na makita kang gusto. Nasaalang natin, ladawan iti profile mo. Kapintas ka, Ross. Kaskan ka titipok. I'm sorry na baka basulak. Di palang ibagag adagos ti I love you ko ka. Talagang alisto ka. Jimmy. Manong Jimmy. Manoto mo ka din. Third year college ko ba lang? Sika. Pag-ubrakon. Siguro kasadar mo ni Manong ko. Sinong Manong mo? Ni Manong June. Siguro. Duwan nga tawan nga gubra. Engineer Arizona. Katsika. Dandani ka magpadpada. Arkitekak. Hay? Nabibina siguro ribalay nga plan web. Sakto namang plano ti balay ta. Mag-asawa ta. Tuko ka talaga. Asawa sigod. Nagbasa ak pa ya. Tsak na pupuutan na giti sungsungbat ko manong. Kaya no na kita ado na kita gar-aram kanya. Ado na kita tuong tawag. Ado na kita kapilitan nga receiver na ag-video call da manong name. Ngayon sa bali ni Jimmy manong name. Agayatak samat din. Ala. Idin do taparparitan ak pailang ni mama nga makinubyo. Jimmy, Manong? Jimmy ko naman natan. Kuya Jimmy. Jimmy ko naman natan. Apay, kahit mong tumaturog? Tagano ka? Awan address mo dito eh. Ngang gabil mo. Taga dito ya. Dito syudad? Dito ang trabaho. Kahit mo? Agmintan to ti personal? Ito na bigat. Sabado, di ba? Awan ti pisina, awan ti eskwela yun. Awan ti klase. Kahit mo? Ita lang mamuka ka pagkatapos sumurot kang kan. Ano mo yan? Sinuswerte ka? Baka kahit mo timaman ijay madungan. Tsak pa'y nakabansa niya eh. Di o, kahit mo? Ibagag ka nga no sa din pang dagasak. Kang ka. Adakot sek. Sige. Anong oras? Mas masama na masapa. 9:00. Okay.
Dungin ka rin bagay kang gano'n sa din at pangdagasakin ka. Okay? Before 9. Baka umunurak to makadanon ti pangdagasakin ka. Sabay ito tagriing. Sige nga rin. Bye. Good night. Sweet dreams. I love you. Sweet dreams too. Manong Nemi, mas daawak ti bagik no apay. Uno kasto nga talaga ti ma-in love, Manong Nemi. Ala, masapol nga saan ko ibagbaga kini mamangan na in love ako. Amang kagdunong na. Maturo ka kuman, Manong Nemi, di mangag kutilugan ni Manong Jun. Kada ni Manong, wala, ungtan man ni Mama. Sana pala nataturog, Manong Nemi. Medyo nagaling nga tamang kulaing mat Manong Nemi, no? Ungtan ni Mama, ni Manong Jun. Ngayon tinaramid ko, Manong Nemi, napanag iti kusina ng alat danong. Abagiso, Manong Nemi, nga ilukatan ni Mama, ni Manong Jun, idadak mo tinitisan. Apita ka lang. Mama, serbo ng nakban ni Rabrabe. Kita indon ka anot ka para kahit mo parang sermong kukin ka. Indon nagsapa? Bigbigat? Kulam tumat lang. Ma, please. Ano nga, please? Saan ka nga kunaking ka, titinawagan ka nga, umay ka, nagkawid ka nga dagos, nga malakabaybayag ka. Ano tinubram, ha? Ma, napanak lang nagpalamis. Ito hotel? Anda manin in check-in mo, ha? Ana, ada asawa na? Uno balasang? Uno matro na? Di ka katawa kasta. Oo na ikan yun. Di mo kati amo nga. Marigrigata lang, tikas ito nga raramidem. Oo, ba't di nga raramidem, mama? Anang awan? Nangatutungot tawag kang kata cellphone mo? Nga sidsideran na ka? Ha? Ato di kiti death threat nga raw. Mauawat mo saan ka di? Mangbutbuteng dalang, mama. Iti na minsan nga orat cellphone mo, tadalipatan, nakatado di kitay message nga mangin pangtakin ka. Di ka di pala sumardeng. Di mo ka di malagip nga gapot, di kinababay ni papang mo, kahit na pinapatay daw. Kahit mo ka di matimatay nga sumarunong, ha? Senior ka? Junior ka? Nakakit di mama na ya. Aglalalo nga high blood kayo. Aglalalo nga bubukit kayo. Di ka sila mapaspasa. Kahit pag-consumption na rapat kami na nako. Anyang arte kayo yung ramitek. Kahit kung aramidem. Isardem mo nga pag-ayaman na pagsagsagitan. Di ka di mababae. Ma, hangkumot nga pagsagsagitan. Ano ka saan? Para parang sa akin? Ako matikarik ka to. Ano kawan? Sige ma. Ano sige? Sa anak ito naman natin ang gawin. Masapa ka ang gawin. Katuray masapa ka ang gawin. Nung ti aldaw, ti mo palang check-in ka na di babae. Makasarak ka doon at katapat mo. Amang numakaalak at sakit mo. Una saan ka adamang papatay kang ka. Mama, tapuso yo. Gapumutlakin ka. At amadanak sakit ti puso. Gabot ako maro ni mama, Manong Nemi, masidag ako. Ma, stonan. Da kayo maragregatan. Isus po. Anyat mabalin nyo, agbalbali pa dataya. Talaga nga nag-gamari king kwanti kasta. May sakapay. Ross, ano may sakapay mano? Di mo kadiyan mo nga posible nga siyak tagi karo? Babaero di papa, babaero ka manin. Siya kakakiso na nga, kamasat mo nga babae nga anak. Damamagin, di papa. Amangan siya tagi karo, di mo panunot? Depende kang ka. Ano nga di ba kanya? Kaya no sa mo ka kaya, no di mo kaya aganad. No di mo ka mo aganad. Mama, apa yang kayo makaangas? O yun lang natin na rom. Nakituman kami, mama. Amuyo lang arda kasan nila. Manong, di ba babayan? Babayan nyo latan. Nagsabi to lata, mauman to lata. Papagayam. Babaero no kano di ama ni Ross. Pinatay ta kano may pagkapti babae. Di pa lagbuting ni June. Ngipod nung atang palikero ni June. Papagayam yan yan to sumaro na mapasamak padaanan nyo. Ya? Papagayam yan tayo nituloy nga iba sa rito pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Ross. Aman tayo ano niya sumaro na mapasamak.
nagpakada kini mama iti kabigatan na papanam. Yanda kristal. Tapay. Ada arami din mi nga project mi ma. Project. Tamo kakit high school lang tagpa-project. Ano ni mama, bati college. Kaano ka nga gawid? Mangal dawak na dyan ma. Di ka daw man ang kadwak. Di nagpa-share kayo ma. Kakaiso na nga. Di ba pag-agmol? Ano, sa pa-share nyo, di ka nagkakayim nyo. Tapos saan kayo? Agmukmuk dito, nagtibalay. Siyempre, hanyo makadwa ni Manong. Dadantuman pa rin na. Ore Sabado. Ako na opisina na. Agananat ka na. Ang pagdanagan nyo ma. Natimpet natin anak na yung nga babae. Ako pagdanagan nyo kanya. Nasingpet to yung anak yung nga babae ko. Nakmanong naming makidate ako. Ito saan ko pa nakikita personal. Nag-urak, 5 minutes, iti ko nadagsar din nga kotse. Hindi malukatan ti tawa manong naming ti batog na, hi, Jimmy? Yeah. Rose? Come in. Inlukat na diri daw man. Lukat ka. Nakalaristok mat manong naming naglukat. Iri may rekap kong tiri daw manong naming inawid na kat. Allah! Inamalan naman na nagtilips ko lang. Dumsagag ko manong naming yung gawid na. Hindi nagigawid siya kahit sumunod kang kaan. Sorry. Nagalalisto ka, Jimmy? Nakigtutag? Sorry. Ado pa iti tao nga glawas ti? Tinted ti sarming ti kotse. Handan makita. Ore dublian tanta ka makita. Allah! Jimmy. Okay. Okay ba? Awan ti nervyos mo? Damom? Damom may nagimas na lips mo. Alaman ba? Nagsarating lang manong nagtugtog iti sarbig. Pulis, hala, nag-room parking ka kami. Ala ka, matiliw kayo ta. Inlukat naman ng name iti tawat eh. Yes, sir. Nabay ko na yun, sir, boss. Naka-emergency light akmet. Ore pa eh. Adun ti number nam ne. Ano, bron pa lang kaya di ka palagmog. Boss, listen siya. Nimit, boss, sa pagbitag lang. Sige, boom ka ro din. Sige, sorry, boss, ha. Nakalukluko kami, Jimmy. Kinanak manong nemi nagtartarayan di lugan. Nagpadpadaya kami nga padingras manong nemi. Numanang kitain na. Sorry, ha. For what? Di ba nang bisito kan ka? Bantas ang kuntong ngulitin. Anak? Asang kuntong ngulitin ko, nak? Di mo kayang kayat, isang kuntong ngulitin. Lalugan ka kayat mo. I love you. Inarakop ko manong. Uy, tsaka narakop na naman nag-drive ko. Ita ka lang ang makarik na tikas to, Jimmy. Ngayon, please, Ana, sana kang baybayan. Ikaw pa. Abi ko mga baybayan ka. Hangga baybayan. E di panunod ko anong name kasto ka di ni Manong Jun. E di kaado di kitagkras ka ni Manong Jun Manong name no adda kas kanya ko mga i-date na tutupan na ta. Nusan ka din ng basol matla ti babae Manong. Pero nada, no saan nga kayat yung babae, aw maraming ti lalaki. No saan nga kayat yung lalaki, aw mat maraming ti babae. So nga, saan ka pa sulisog? Ikarik, ay takagpeso ni Jimmy Manong yung tsak pa una mo. Basta, gusto di ko na, tsakon kayat pa yung ulitin na kang bisituin. O mga no, malo ko yung baka no, ay na, baka di na oras ka dadalito experience ko. Manong nemi da kami ni Timadungan. Nang mabuha, nang upa kami manong nemi timay sa medyo pangadaywon nga cottage man. Inruar naman tayo na pinalon na. Hoy! Naglimas na gito eh. Yung mga ka din. Ambay, dapat nagdigos.
Anat pagdigos ko nga eh. Di, t-shirt kalatan nga may katamtabarama. Lumabas sa t-shirt ko, di agminar, di makita mo. Manon mo makita? Ako matigaman. Kasanong naggamam? Kayat mo igamak, kayat masamong iparit, okay man. Ngayon saan kanto ang uliluitan na bisituin? Dano ka kano mo ulitin. Nakaragsak kami manon naming nga naman simute nagtupak ka danom. Naka-short na, ka nakamado ak t-shirt nga puraw. E rin doon tayo na manon naming naka-short. Nagmayat kitaan ti kinamatyo na manon naming ti baro kong na nagiti abs na. Very proud ak met ang agkuyog kami kit kuwapo. Matyo ti kadwa, nabintasa ka man. Nangan kami manon naming naghimas tinangan. E rin to ta, uminom ka? Ando pangtid ko nga brandy. Itugot ko. Kahit mo? Brandy? Api na sa nga beer. Api yung pinas ni brandy. Napapaot. Napapaot nga niya. Loko ka amo. Kahit mo sawan. At kahit ko sawan. Napapaot ti Bartek ko na. Data panunot mo ti Madi, Rose. Napapaot ti Romansa. Data panunot mo na. Di ka gulubod. Alam anak man, sigurado ka. Basit lang. Sige. Single. Ano single? Single. No, ada do double. Apa mo? Mapaparang ka rin di bar. Alam anak, sige. Nagpudo to. Gagangin, nadamdam mo, nasakit. Oy, sabali ka nindeta. Tiyan niya. Timbagam, nadamdam mo sakit. Kasi ko, nadamdam mo ka uminom ti arak. Nasubkar. At tinabara. Nari ka ta sumrek. Sabali man at panunod mo. Sika at sabali panunod na. Nga magpesot ko na. Nagdadamo ka. Gagangin nga manarikatan ka. Agaray ka eh. At virgin ka nga eh. Kahit na nga topic, maminsan ba eh. Nga uminom ka? Sakto mo parang di gusto manin. Sige. Magitam? Saan nga nakaan nga goyak? Nagmayat nga sumrek. Kasta to taramidan to naman doon. Ano to ko nam? Bahamon. Saan ko to ulit ito ng ibaga? Nangig ko. Kasta to taramidan to madamdam ako nam. Saan mo pa ilang arot sa lutsudan? Nangig mo gayam? Naminsanak pa manong neme ng shot. Dagaangin akon. Inagmanin nagdigos, Jimmy. Alwada ba? Saan ka sumorot? Aman, sumorot ako na. Manong neme. Napang kami manin ti sirok tagtapuak nga danong manong. Napanakit inirako. Sana naman inamalan di kitilips ko. Ito saan ko amo manong neme ang pumutin kabalsan ti agek na. Namuna manong nemi tanut-nuta na matindi dila. Sana kit insalaksakan manong nemi tinakulap na iti-t-shirt ko kit ala ay ayaman na matin nga dati tuwang at bantay ti baro kong kumana nga. Kinapkipakmat manong nemi. Jimmy. Yes, sweetheart. Loko ka. Ado makakita ka dito eh. Talagang ado't makakita ka dito eh. Sikintan, pananta, tagdigo sa nagbulnas. Nito pagbulnas ang joy. Mabalin tatagdadan. Ha? Diyan kaya? Manong nemi agtartarayan ti kotse. Kalpasan nga nakabulnas, sak na bulnas miso nakapagsukat kami. Inlogan min digitiya kargamit compartment na pahanak ito naglogan naman nung nemi kalpasan nga na lamis ka nung ti unek ti kotse. Jimmy, panantan, agpasentrutan, palawagtan, makaturo ka? Gabot dyan na inom mo, mayat kayam niya. Nagan enjoy ak.
Turog ka, iturog mo. Ringin ka to na makadanon na. Tsaka mo manong nemi no kasanot imas ti turog ko ta saan ko nadnadlaw. Saan ko pulos nadnadlaw manong nemi ngay di makaputak nakiktutak. Katre? Sila nakabado ak man. Edita, adag ka po iti banyo. Jimmy? Nakaring kagaya man. Apa niya, inutayan ta. Dati naman sa kwarto. Iti balayo? Iti hotel. Ha? Alangan met nga ipangkan di balayo, kadyak mo naman balayo. Sa mesa, no ipangkan di balayo, agad arak ka, alam to ko na ni mamang mo. Dagpuusaw ka pala dito eh. Nagdigos ka? Kanagdigos ko. Sa balit dalong di dyan. Na may met ito eh. Muti mga ritual niya, nagdigos ka. Sige, digos ka. Nagdigos manong Nemi. Ha? Saan nga virgin na gidibibig ko? Saan nga virgin di barukong ko? Ramas-ramas na iday. Jay, dumangan ka nagmayan. Hindi makandigos akon manong Nemi. Imbalabal ko latan di tuwalya. No apekit di. Asang kunsuot ti arwate. Apeng imbala. Naruamak namin. Kasladak di unag ti balay. Iji unag ti kwarto ngay ti pagbasa pag rubuatak pagsukatak no ka. Isong imbalabal ko ti tuwalya. Nakaidamat manong Nemi ni Jimmy iti katre nga na iya para ba ti ulas manong Nemi ti batog ti brief na. Baka akong pa'y brief ng tiloko, katsyak, umat pantik. Hindi makasadagag, naladawan manong Nemi, hindi ta, ikatin na manong Nemi, guyodin na ti tuwali akit na, ay, nagloko ka. Sana ka din ginuyod manong Nemi ng parabaw kayong kuala. Nga awanin manong Nemi, tinaiparabaw nga ulas, iti batog ti. Jimmy, ala, abag katawa ka. Ikatanda tumat lang, di pala ikatanda sigo din. Awamat ti ko ako. Awamat kanyak. Ala, nagdake. Hangabali, ininayatig to. Ha? Jimmy, no. Agbasbasak pa ilaing. Ang mga no. Jimmy, Jimmy. Manong Nemi, adan ti dibig na iti po unti baraw kong kukit. Deden ti loko. Jimmy. Gabot na madlaw na siguro nga matangak nga nakakyad. Impababa na kun manong Nemi hindi saag at nakanaking ngato ak. Nakaida ako nakadata manong Nemi kat kastoon hindi. Jimmy, nakapimpintas ka, nakapagpaglo ka, nakaimimas ka. Rose. Manong Nemi nakaangta, dagiti bibig na iti barukong ko, idinto iti may sang, dakulap na adan iti nagbaitan, dagiti legs ko. Hala, Jimmy. Jimmy. Awanen ti panunot ko manong Nemi, awanen iti panunot ko ti karik iti bagik. Ken karik ken ni mama. Pamagbaga ni mama. Saan kun nga malagipay manong Nemi. Ti karik iti bagik, nasakon tulay paay ti amin ko numalpas iti kalaysa. Ti karik iti bagik manong Nemi nga saan nga maki-boyfriend aging gangadyak makapagturpos ken madaan ti trabaho. Ti mabang pamagbaga ni mama manong Nemi nga ilalaek ti dayaw ko sa laknipak ti dayaw. Handa ka di pa nga pakatungpalan di kita akariken pamagbaga. Irinto da dinigos na kanagidag kakabarang agek na manong Nemi sakmat ti simublat tano anyat inarabid na kastamat tinaramid ko. Aging ka manong Nemi ngayon Vietnam tidak kelapahan na manong
Jimmy! Narigatan akman. Ngim, awanin, ti pagsanudak. Nangruna lang arodan manong nemi, idi mapisangan ti talon ti langit ko. Idi, ta nabuungen ti salsalamet betak a kristal manong. Nagsangit ak, kalpasan, nga na tayo kami ngagpadpada manong nemi. Don't cry, Ross. Don't cry, baby. Kasunong mo masalag ng sangit. Nasaktan ka din? Itay Anong orte ka sangit mo? Saan ko natungpal ti karik? Tinatungpal ti pamagbaga ni mama. Among, kapadam ni manong ko. Amin ni manong mo. Adot chicks na. Ang kamagpadpada. Tapay, si kalayang ti babae ti biyak ko. Mamati akmet, kasto nga kinalistom. Magasem, nilang rabi, itan sa anak kong virgin. Gaputin na kaya itandang atwa. Ipatpatig na, diba? Ipatpatig ka, Jimmy. Kat matayak na mapukaw ka. Orisak, ipatpatig ka, men. Siksik ka lang, di babae, di biyak ko. Oh, Ross. Jimmy? Tama, hindi mo kaya maulit. Ulitin ta? Saan ka na masaktan ita? Sige, Rod. Ulitin ta, Rod. Sige, Rod. Jimmy. Sige, Jimmy. Sige, Jimmy. Naulit pa'y na minsan, manong nemi, bali namin 3 beses. Let's go. Suot mo nagdaruat. Pagintuludakin ka. Ibagakin ka. Nagsudo ng balay mi. Nagsang kong umumay, ha? Idi sa agad dulatan ti medyo asidag tamag magnakanton. Haan? Kastulat tangaro din? Mangalak to tricycle. Sunto di mangitulot ka ng di balay. Sige ka rin, intan. Sakba nga nimsagag di kotse manong nemi naglanang pinapaot na di bibig ni. Sa uulitin, sweetheart, Untun ka, ano manin. Basta bakasyon. Okay? Sige. Sunday, Saturday, Sunday, ha? Okay? Ingat, sweetheart. Ingat din. Kasi sumang petak dito balay manong nemi at danadanon ko ni mama. Sinipsiputan na manong nemi. Tiban nagnak kalpasang nga nagmanuak yan ko ana. Ross! Ma? Subli ka. Ape, ma? Nagkapon. Hindi, mama. Yan na kristal. Ape, kastad lang. Hangas at balo mi tayo. Mama, kalpasan nga. Nalpas mi di project ni. Nabakam nagdidigos. Sa Jai? Jai madungan. Ape nga sa mong ipakada kanya. Mama, lipat ako na. Saan ka bali? Ang takbat na nakasangpet ako. Sige ma, nagtisilad ko. Nagnaak man yung manda. Ross, ma, habay manin. Basta bali matin panagnam. Alo ni mama, tulad dumadmadlaw na. Sumarag ako ma. Diyos ko, basta bali ti panagnakot. Naglayang nag-observer ni mama. Diyos ko, natikloak sa matin nga dagos. Manong nemiti si marunong alawas. Sabado, Domingo, tinagtulagan mi manong nemi. Kini Jimmy. Adda ni Manong Jun. Manong? Daga rumat? Saan? Matik magmagi eh. Noon na tapalalo mga minti binong trabiin. Nagring ti cellphone na manong nemi. Adang lang ti asidik. Hello? Oran niya't ibagbagam loko sa anak mo putin.
Manong, speaker mo man, loudspeaker mo man. Psst. Saan na ka mabuting ko naman? Inatag ako rin pagkitanta. Ibagam! Disturbo ka? Kung namla na siya sino ka? Di ka nga nagpakita. Awan ti amok nga basol ko kayong katap na ipang pangtanak. Awan ti pinaspasaktak na babae. Tarantado ka. Adalatakin ko sa mamahang kamamati. Kinansal na siguro manong na yung tawag. Manong sino na dyan? Tarantado na dyan. Dahil sukat ka naman SIM card. Diyak kumakayat ang sukatan. Gabuta. Ado mo na digiti chicks. Nga member na. Hansa ka makontak. Haan. Titrabaho. Kasano ka rin. Kanayon na kang awagan na dyan. Manong, no akong basol mo, awan timang ipangpangtakin ka. Tala ka man. Beach resort si marunong na panami manong name. Nanata nga beach resort at the hotel manong name. At siyempre, pinainumnak manong tiloko. Kalpasan na napanggam nagdigos. Sa kami siyempre kiti hotel manong. Dito yung manin, di may kadwagon dami manong na. Nahitayog-tayog kami manin kani Jimmy manong nagmayap. Manong nominal pasen ti klase. Dito lang no, tinaktawagan ng Jimmy ko na. Ma, bakasyon. Kahit no bakasyon niya, at dito mapanso marong ka ni Jay. Yan danti, masulitak, dito latan. Numatektekan ka, mangaramid ka ito pag mabalim mong pang aramidin dito at hanggang matektekan ti oras. O na nagpaspasyar, paspasyar, baka sabali nga paspasyar, loko. At dantalo nga bulan manong nimi nga. At suragan nga bulan. Ala. Nabayagan nga. Jack nadatngan. Ska. Ala. Masiko ka kon? Dilayak ti duwa nga bulan. Ala. Diyos ko. Ano tabihin ka? Nagpakadaki mamama nung nemi na panag iti parmasya kimatang iti pregnancy test. Sino mga sarading? Ay, ni manang ko nga asawa na. Nagloko na ito yun. Aping salutsudin na pa ilang. Kinaktinakam ko. Kinagawin na simre kag silid ko manong nemi impact ko. Kinagtiresulta na. My God, positive. Allah. Sabat may tuloy di ba nagbasakit por chirakton. Tinawag ang sikot manong name ni Jimmy. Simang ba't nga dagos. Hello? Jimmy? Yes, Ross. Papanantay ta? Anto ko may importante ng pag-aak? Quiet. Emergency. Nagbakasyon na. Nagbakasyon ka niya? Iti trabaho. Awanig dito sa syudad. Anak dito lugar mi. Ano ti lugar yo? Isabela. Masapol nga may katuy. Sulbaran sa problema. Ano problema? Mailiw ka? Masikuga. Anya? Basta klase katawa mo, Jimmy. Jimmy? Kimat laing di mambales, Ross. Naluko mo dahil dyan mga Jimmy, ha? Namuna dyan katawa, no? Una na. Loko dyan. So, tuloy-tuloy. Papagayam tayong tuloy nga ibasa, hanggang malpas, di makasaritaan, ni pagayam tayong Rose.
kasla makulkulin ti panunot ko. Takinansel ni Jimmy manong name tatawag ko ulitek nga tawagan unattended manong name. Inopen ko manong name ti Facebook account na ti Messenger na nga naka-online. Kanya teramide. Ape kas jaya kas taon ti katkatawa na kas taon ti ragsanasan ako nagit kimat lang di agibales. Malakip ko ni Manong Jun. Siyak ka di ang ikaro ka na ganyan sa basol ti kapsad ko. Siyak na nagibalsandan siya kon. Diyos ko ya. Siyak matgagak manabi basta nataninted ko di bagay kapay. Mabutengak na mga ibagaki ni Mama Manong Nemi. Iso nga tinaramid ko Manong ko tinangin bagaat. Manong Jun. Da problema? Sikaw ang problema? Problema. Sa mga problema, nagkiti mga pangtakeng ka? Nabanugdan, awandan. Kasi man lang talaga. Nagpatinggadan tulad ta. Diyak man mabuteng. Mapakananok ng daktirawan. Siya da problema naman nung tulungan na please. Ano problema? At ipakita kang ka na picture. Bari nga mamom. Dito yun. Mamom. Dito account na Facebook account na. Jimmy Loverboy. Kaya kung bibiyang ko making kuha na. Tsaka mamulit ang lalaki. Saan ka din isot mga ipangpagtakin ka? Tsaka kamot rupro pa da. Tsaka kamot nagnaganda. Ako na mo Jimmy. Naman. Apay. Naging boyfriend ko Manong. Ket, dala pasama ka na kami. Masigugak. Anya, nagpasigug ka? Manong, hindi tawagak iso na imbaga ka masigugak, kastawane ka garagak na. Sana imbaga ang kibat lang di babales. Katabi kami nagpasigug ka! Manong, saan makamama ni Mama? Talaga mama na. Amo may limit data. Naggagakan. Api nagpasikog ka. Kit si kao na si kugam. Awan. Tasagbay nga da kanaid ko. Jet isot imuna ng ibagak. Diyak kahit kang sikog. Kinaman ano kumang sikog. Kagurak. Diyak pa kahit saga ng kasawa. Siguro da na si kugam. Hindi mo kahit nga itakder. Gusto nga basol mo Manong. Basol ko. Sino ko mataking basol na saman lang si kagaga. Apay nagpasikog ka. Di maamuan ni Mama ti amin Manong Nemi kas taon na yun ti panang tungpa na kanyak. Panang pungot-pungot na kanyak. Uno awan ni Manong Nemi. Diyan mo no anyat inaramid na kanyak. Talagang papatayin na. Papatayin ka kuna na. Papatayin ka! Magdada ni Manong Nemi kining gawid na ni Mama. Ang pagpata kayo nga problema. Matayak lang kuman. Hindi ko alam mo. Ilan na pa lang ni Papangyo. Problema ni Papangyo kapag kararamidan na. Imbag na tayo. Ang kuma problema kung talalain. Sika nga junior na. Sika ba't ka babae? Apay ka di mo naluwadan di ba? Kaya nagpasigog ka. Basol ni Manong Mama. Apay ko mga basol ko. Binalas na ni Manong siya na nagibalsan da. Kapilitan Manong Nemi sa anak nag-enroll kadit sumunang school sumarno kadit dumteng school year. Nakapupukak lata dito balay Manong Nemi. Makanggang ngagil tamat ungat Manong Nemi ni Mama.
Dumakdak ti tiyan ko, Manong. No, may ni mamatiyan ko. Ay, ito na schedule, panagpacha ka mo. Ito Sabado masulong ti mapan. Dati man ang sulong mapanak. Ti sao, di kita tao, ti lawlaw tayo, nga makakita kan ka, buntis. Paunay ka na nako, di ka lalagantaan na din. Kasi din itantayin ti lalaki. Awanin, may anin niyawan, mama. Di mo munta ka, no? Magububrak dito yung una, no? Ito, Isabela ka, no? Di mo no, sa dinon yan, Isabela? Kinapudno na, mama. Diyak pa inaamuan. Diyak pa dinawag na nila pilya doon. Ay! Po na kang babae. Anisto na kumatay tanak. Pati pilya doon, hindi pa ba mo? Ano ni mama, tapuso yo. Talagang matayak ka po kada kayo. Consumption kayo. Tun ka, no? Panagsarating tikas nga problema. Ay, po, ya. Pag problema kini, pailang gapo di amayo. Ita problema, hindi problema pala. Ito kano pa nagtalak matayak lang kuman. Wala ni mama. Hindi kayo nagyaman. Ano naman pagyamanak? Ang daapo ko yun. Susapo, pag-apo ko kayo na oras. Diyos ko. May isang bastardo o bastarda. Naroon, nakim ni Apo Diyos na ito, mama. Kinayat mo, inaramid mo, nakim mo. Awan ti pasamak, tumao dito lubong sa ang nakim ni Apo Diyos. Tanya nga rotikait mo sa wanita? Ibaga magagasgasat na bastarda o bastardo? Gusto kayo, mama? Kagingiwat kayo. Iging gati may sal daw manong name at papakada ni Manong Jun. Papanam? Mama, pindasan nyo kat basit magsalita kata kami ay. Manig po din nagbayang ka ng kong tiolo, awan na pintas pa, ipanakisarita kada kayo. Di kayo marigatan? Kahit ko pa nagsakit ako, tumatay ako. Ma, atid doon pala biyag yung. Di nyo kaya't, gagawan ka nagdapo ko yun. Kaya dadangaro din eh, dandanin. Manam, nagbakasyon. Basit trabaho ko na. Manong nga bulan? Nakalawas lang. Baka yun itong agawit ako ng mama. Nasingpit itong ti anak yun. Nagsaya ito ng anak ko. Nagpadayaak, lumapasamak ti kasta. At ito niya mamukha na kayong manugang yun. Kinapo ko yun. Apay manong, adamat lang na pututam. Inakon, paano nga ba nagsusumbatan? Dadakit amat anak mo sa pulam. Makalawas ng peso manong nemi di sumangpit ni Manong at akaduanan. Ang dapikit ubad ng obig. Mama! Mama! Wala ni Manong! Kalapay ko manada. Ang ni Mama? Ang manugang yun, dapay apo ko yun. Ha? Gustong sakit ko na anak ko, ng lalaki. Nito nagsubli ka na singpete. Kapit ko naman na singpete. Kala rumeng na yata,ag-asawa ka ro, agtalan. Sala nagbabahay, di at asawa na, kit na singpete, di ba ro? Ay, jak manam mo. Ha? Ni Helen, timanugang yo. Nagmanok magkata kayo, ma. Ay, kanat apo ko yo. Ay, sumusod, lalaki. Ay, lalaki. Celso the third. Ay, junior manan. Wala ta, Celso the second act. The third is una. Ay, so Celso lata, Celso lata. Ay, Celso lata. Ano ni mama? Apay na loko na di papang mo. Celso iti, Celso ita, Celso tumarin ko na na. Animet Ross, di absat. Masikong? Di ang anak mo. Ay, ang asawang. Tarayan nak. Binayban nak. Nagsumdumit lang. Nga ta? Ang kaslagan ni man mo. Binaybayan nak. Nagsumlimit lang kanya. Baglakid din na saan ko pinarigrig na anak ko. Amo pa parigrig na ta, Ross? Gusto ko may parigrig ko. Walong nga bulan. Diyan ni aten. Ito kaanot ko kasaryo. Plano mi ma.
baka next month. Ala, sumbre ka rin sila. Ay, wanak pala ta po ko. Nakasing-sing nga na po. Celso, deter na po. Celso na kayo malat. Ama, ni Lolo na. Ay, si bibiyag na Celso. Karabian naman o Nemi. Tsak makaturog. Bag kinimanong. Siyempre, sabi ko matagtal nanton. Tadasawa nanton eh. Tan putot na. Idagring ti cellphone ko man. Ni Jimmy. Tumawag ni Jimmy kanya. Hello, Jimmy? Hi. Jimmy, apay nga, saan ka matawagan tinabayan? Saan ka naka-online? Imagmantain sublimat ng SIM card mo? Kumusta kan? Kastoy. Next month, palubos na po. Ipasangay ko ti lalaking anak ta. Sorry ha. Wala nga sorry. Umayag dito pala yung bigat. Ayan mo ka di. Dito eh. Naka-check-in na. Sa isang bed ko. So di naka-check-in na umayang. Oray anak tulangan ng bigat dita. Ha? Tapno na. Tapno umayag pakawan. Katapno saan ka nga may bayan? Sigurado ka. Narikat mo't no, may masa nga tawon nga agkasar ni manong mo sa atat na agkasar. Madi palpasan na rin itong tawon sa dato matagkasar. Adan to anak ta. Apay nga mong adan na nagkasar ni manong. Ambok ka? Apay nga mong. Amok. Apay nga mong. Nakita mo ni ipag mo? Diyan pa nakakita ko. Nagkapsat kami ka ni ipag mo. Anya? Anya? Gabirat kami ka ni Manong? Gabirat kami mit ka ni ading ko. Asan? Ala? Jimmy, nandakalat aso ko kadam. Kasano nga napasamag ti amin? Ipatpatek ka. Taorin no saan nga itakder ni June ni ading ko. Itakder ka. Gabot ipatpatek ka. Abay nga rin nga, saan ka nagpagpagita? Talaga kami itakder ka. Nagururno ka nga eh. Ang kamsat ka nga talaga kani. Oo. So nga umayek to dito ng bigat. Ibagam kinimanong mo. Isa ganahan na ka. Eh, may partyandak. So, ti kalding. Ang kalding mi manok anda. Hindi partyandak ti manok. Kabigatan naman ang name ma. Adda may mangal daw. Sino? Ti sa bali pa nga manukang yo. Hanya? Kahit mo sawan na kontak mo? Ma. Mabalin ka di? Nga? Agadan ka nga kasar kanimanong mo? Kahit kung sawan, nga gabirit kami kanimanong. Ay, kahit kung sawan. Ni Manang, nasawan to ni Manong, agkapsad na ni Jimmy. Manong nemi dumteng ni Jimmy dito'y balay. Si mabat ni Manong June kang kuwan. Bayaw. Kung naktubay kami nga sumaruno ka. Ano bayaw? Doble nga bayaw dito eh. Ano po sawan? Ispiama, isikok ni Ross. Anya! Dumanog ka tagad daw. Ori do sa mo ko maitakder das akawsat ko. Talagang sublyak ko mga ate mo, nga batapat-patag ko. Ay, kahit mo sa bayaw. Talagang nagibalsang ka. Oo, binalis ka ba yung alam mo. Kumay kasal. Ay, susabo. Bayaw, talna ka na. Balbaliw ka. Orisyak. Orisyak. Dati ako mataga. Adakadigar damag mo kanya. Orisyak sutum ka ni ating ko. Sige, hanat. Doble nga bayaw. Manong nimi nagkalay sa damanong June,
kanti ipag ko karedi nga tawan kat si maruno kami met nga nagkalis sa akin ni Jimmy. Ni Manong Nemi iti nagkibuhay nagbalay da kiniya manang nga ipag ko. Da kami kani Jimmy tinagbati ti sido ni mama nga mga ayuan ka nagduduan nga apo ko na kada kami. Naituloy ko man lang nagbasa Manong Nemi kat nagtrabaho ko metlaan akas ti pa nagtrabaho ti asawa. Dahil ito'y Manong Nemi tinagbalin matapaset iti idikal man lang nga pakasalitaan ti biyag ko kinayat ayag tupulos malipatan. Pakasalitaan ni Manong June nga nagbalin nga talaga nga playboy nga nagtalnamat lang. Hindi, tanag-asawa dan iti ipag ko. Ni Jimmy Manong Nemi saan ka nung playboy nga talaga sa klando na kano ti first love ken last love. Agaman nag-una iti anos mo nga nangibasa Manong Nemi kat sabi ko madadamat na ibatik nga adal liw-liw kan pagsaramingan ti bihag kada kiti padag kanimngeg. More power to your program ano and God bless. Toy nga radagyaman nga pagayam mo Ross. Thank you, Ross. Ito yung ka pa nagsurat. Thank you mat karagiti amin nga viewers.